to my video. Dito naman tayo ngayon sa ibang bayan ng Pangasinan, Binalunan. Yan, asensado na naman ang isang bayan. Mall na rin. Malaki pala ang public market ng Binalunan, Pangasinan. Ayos dito pala, walang traffic ko. Organize ang sasakyan. Puros one way. Okay. Naka-video ka. Ano ba yun? Ano manani dyan eh? Yan lang po. Binalunan, Pangasinan. Punta naman kami sa anong bintahan ng mga halaman. Okay, let's go. Nag-video ka yan. Nina, dyan eh.